see. Voice of the word, voice for the good, voice of the whole, for you and me. Voice of the word, TV. VWTV, ang telebisyon nga may misyon. Voice of the word, TV. Hello, Borongan! Maupay nga oras sa aton nga tanan labinaan mga senior citizens nga namamati hining aton program Senior Moments. Ako, Nida Villalon. Ako naman ni Myra Solidon Lim, nasiring maupay nga oras sa iyo nga tanan, and welcome to Senior Moments. Okay. Yan na, may that very special guest. We are really honored to have him with us. It aton OIC schools division superintendent niya din Mr. Edgar Y. Tinasas, CESO 6 ano. Hiyan na lang ito pagpapa kung ano hindi ono niya bayo kay panglugod kita Mag-mistake. Pero he's young. He's in early 50s. Nati ka bata light mga opisyalis ano. Siya naman Oo, di ako expect nga sa your age. Oo. Ano na tatay ka lang sa naman. Takinog naman mga naging superintendents. Kuan na, mga erbidala na. So, look at it. Very, madali ka pala din ano, Sir Edgar. I started April 3 From this year. From the division. Tika ako nag-start tika ako Tacloban City Division. Okay. So ano mo position dito? Assistant Superintendent. Oh, okay. Ng Tacloban. But I heard na you started really young as a teacher. So ganito, 1991 ka naging teacher na yan, 1991. Katapos sunod-sunod an advancement. Promotion. As it mga impressive iton mga kuan. Resume. I have heard of the name many times na. Nababati ko na itiyangaran, dito pa, kay best friend dito, Hinora nga hivik. Nami-mention in here nga kay nakat nga ni Garnet, di ba? Nakatuha Virginia. And then last April, sige, Nida, Asian Superintendent, the cousin dito Borongan, siguro. Takay nakalima kami St. Luke sa inyo. So I made sure nga na meet ka namlar ko the first opportunity. So we're really glad nga. Sumati kami daw, hala. Ano mo? Iunong. Una nga tanan, maupay nga takna. Labi naton aton mga kaburunganon nga nag-uukoy ibang anak bayan, nag-uukoy ibang nga mga nasod. Maupay nga takna iyo. Labinan akon Auntie Nora, ni Uncle Vic, and akon mga cousins dito,
Raletti, he Jin Paul, and Sarah. Mopay nga takna hope everyone is in the midst of good health, and God be with you always. I started my career when I was 21 as a private school teacher, and for a while I stayed there bagan mga all in all nagkada ako mga 7 years private school. Then after that 1999 baga decide to enter and join DepEd. So pag 1999 nag-start ako as teacher 1 as a government teacher dida may Kabalawan Elementary School at the foot of the San Juanico Bridge. Tacloban side. Teacher 1, then after a while, that was 1999, so pagka 2002, God has given me the favor to lead the school as an officer in charge due to the retirement of my principal. So at 2002, naging OIC ako to the school. Then it all started there hasta nga nag-abot ako principal 3. I was transferred to another school, Inulatula Elementary School. Then pagka na-transfer ako division office to serve as special program coordinator, stakeholders linkage and partnership, and kanang brigada eskwela coordinator. So ito didang ka-assign ko. Bumalik naman ako liwat school in 2013, and dito na ako nabutihan Yolanda. So dito na ako Rizal Central School. That was 3 days before Yolanda ako na-transfer. And it was indeed a challenge to rebuild the school. Wow. So, kung kikitawan mo hagawasan eskwelahan, waray damage because kumbaga proudly standing pa compared to the other schools in the city, pero at the center and at the back, devastated talaga hiya. So, bagan hiya naging stepping stone ko because out of the experience I have had with Rizal Central as the principal, in spite of those challenges, I was able to manage the school well. Tapos bagan it gave me the opportunity to be known by Central. Yeah. To show what you got. It was indeed a good experience to be the frontliner in the complicated problems the school Oh my God. were facing. The school was facing that time. So bagan naging naging stepping stone, and I was known by Central, and with God's grace, dila Tacloban and Rizal, what I could hear cases lodged to Commission on Human Rights and other agencies, because we have a very good team up with the DSWD and the Philippine National Police. Okay. So at the height of the Yolanda, day after, so nasa rin ko na kung bagan ko, ma'am, sir, bagan wari namang gobyerno, ko pati City Hall na kuanan, so kita na lang din ito sabot-sabot, so that we can manage this well, and by God's grace bagan na manage mo na to. So in 2015, that was 2 years after, in Central gave me the opportunity, of course, with the
siguro recommendation of our regional director, I was given the chance to be with Borongan City Division. That was 2015, and stayed there for 17 months. Then after a while, I was pulled out to be with Leyte. So in Leyte naman, Leyte Division, that's the biggest division in the region. Actually, the order of the regional director then, I did not accept it wholeheartedly because considering myself a newbie in the third level position, so I said to my director that please allow me to stay in Borongan City because I feel that I am not the right person to be with Leyte. But the director said, never question the wisdom of your director. Okay. So, I know that you can handle it. You report now. So, I reported. I was installed that day. That was June 16 and June 6. So, when I reported, I accepted the challenge. Then, after 22 months, I was again pulled out. Transfer na lot ako Tacloban City, and stayed actually Tacloban City more than 3 years because of the pandemic. So last April 3 this year, I received my order and I reported to Borongan. And you know, I'm not choosy when it comes to assignment. I don't say that I will not go. Only ato nga chance nga kuan kay I feel small during that time na I was pulled out from Wala pa nim confidence. Wala pa ako confidence. So pero nasaring ako nga I've learned out of that. Nakita ang potential and in leadership capabilities. I've learned a very great lesson out of that na nasayin ko na ko ba nga the size does not matter. It's the person that matters. So bisan ano pa iya kadako kung diryo pa yun mo pag-manage not the people but you manage yourself, that you will be able to navigate with people, then waray talag hingangatuan kun baga magkuan. So ako, I was very observant, not to others but to myself, how my deportment, how I manage myself in front of these people, then how do I manage myself in the midst of problems, because by being observant with yourself and how you manage yourself and engage yourself with people, you will be learning many things about human relations. So there's a saying kasi na it's difficult to tame your own person. Very difficult. You will always have, like for example, if you're sick, sakit ka, dili ka pwede kumaon, nasa nga doctor, di ka hindi pwede kumaon, then you're going to tell yourself, okay, gamay man la, gamay. So gamay. So one gamay, another gamay, and it will create. So by taming yourself, successfully taming yourself, you can tame others. The discipline, yeah. So pag kadi naman kuan Borongan City, bagan waray ako na hadlok because I was able to be with Borongan, and I'm sure that considering that Borongan and Borongan are part of Samar. So I said, I'm sure that these people are sharing the same culture because I have a very good experience, pleasant experiences with Borongan. So here, there are challenges, of course. Wherever you go, dadamo man go dito permanent problema, but I am telling myself na I'm very fortunate that God brought me here because
out of the challenges I am meeting each day, then I am forced to think of something to lighten the burden, especially of our learners. So ang tragedy-han na Yolanda nakahatag min opportunity to show what you got. That's right. In terms of trabaho, can do, and can do qualities. Actually, bagan damo talaga na anuhan nga mga lessons ba out of mga tragedies, problems. Bagahin it forced to teach us to look at every situation positively. Because my experience in that particular time, if I was not able to handle it well, bagan ma-contribute lugod ako han failure, han ngatanan kay, like for example, in that particular time, pag-abot han December, the secretary's marching order was to reopen the school. And the teachers were resisting. So I told my teachers nga, do not question the wisdom of our secretary, because they are the person who can think very well compared to us that we are affected. So this is the right time for us to start the healing and recover our losses, so that we'll be able to convey ourselves very well in the future, because we will have beautiful stories to tell in the future out of the experiences we have had. So the unforgettable experience I have that time during the first flag ceremony, Rizal was that time, you can never see, before the Yolanda, you can never see learners of Rizal who are coming to school just sporting their sleepers or not in uniform. All of them are in uniform and with black shoes. And it's very painful that day, the first flag ceremony, because you can see our learners coming, no more uniforms, and there are learners whose the color of their sleepers are different. So the other one is blue, the other one is red. Some not all. Maybe those are sleepers they were able to salvage in the course of their in the aftermath. So it forced me to learn that we really have to look into every situation as something that will bring us graces and more things to cherish. So I did not regret. Now I'm getting old, starting to get old, and I know that in the future, when I retire from service, I have a lot of things to look back. Especially here in write a book about here. Especially here in Borongan City, that I've been visiting our far-flung schools. Ngayon karon kaya ka an aton first encounter before we go to the challenges na minaatubang here in the division, nag-start ang school opening han brigada eskwela, 14. which meant that itong decluttering as yan siring decluttering humana. Pero ano adtoan an idea nga malinisan ang mga classrooms, wara na kuno mga decorations, wara na mga Didahan DepEd Order number 21 series of this year. May dito sa nga statement nga dapat free from clutter and mga classrooms, free of unnecessary things like mga posters, anything pasted on the wall, attached to the board, frames. Our secretary ordered to strip them off from
the wall and make the wall bare and clean. Kung ano lang, importante ganun. So, according to the secretary, she said that she wanted that all our learners will be concentrated on to the teacher and to the book, not with any colors surrounding the wall. Di ba na-notice ka, mga paupayay, paupayay, may mga colors, pareho na bakit parang patarong din mga classroom. wall, mga well-decorated. Although educational gan, kay may man mga kuwag-kuwag ka-rising yan. Pero true. Pero siguro ang feeling ng teachers ang una, mas damit makikita itong kabataan, mas interesting and mas conducive to learning. Takay diri ngayon, na may dako nang basahan nga a form of distraction iton nga mga dekorasyon di dahiton mga eskwelahan asya nga igin patanggal Kay lesser pa itit gastos hit teacher. Kaya siya may na-provide dito ang mahirap may itit na-provide. Labot pa, nasiring may dako ng mga studies and researches nga mas mamaupay ang pag-araman na children kung warahin nga mga distractions. Right siguro, ginadman talaga. Definitely, ginadman talaga at nirahin duro kay kung walit pag-admit, diri kasi nira kay they will be subject to criticism. May na talaga. Oo, kada may kay umarang ka naman mga competitive naman it mga teachers masig makita rin ko payong ko na may taakon so yan puro na lang nga it necessary good lang mga ibutang din na hito. Siguro mga visual aids can be used kung kung nag-explain him something about this. Diri nga ikakadahit the wall. Maupay ka naman, maupay. Ako, nag-imagine ba ako, ano ba ito natabuhan when I was in grade 1? Nung natabo na akong teacher. I was imagining things, ano ba ito ang itsura naman classroom? Nga, waray pa man nga ni diri pala hiya, bagan 1 month pala ito nga operation, pagtikang pag-start, bagay remember nga, maram naman ako magbasa. Madali-dalian yung duruhan ang pagbasa during that time. Now, bagay nakakuan ako nga, anhar to nga panahon, ang mga instructional material nga nakadaha classroom, diri ra mga pictures, real objects siya, and shapes and mga like for example triangle, nakakaptan mo talaga. Tapos you can build mga blocks. Mga blocks daw. You can create buildings. Create bridges kami dahil mga sinisaling nga sun table. At nga time nga nagki-create kami kung ano lang nakukan. So, it encourages the imagination of the learner. Tapos ang mga mga letters kaya nanonood ako anak kong teacher ang surod lang ang iya mga kuan ang iya mga counters ang iya mga objects baldi katapos may dangani ramiting igin ginuhuwad ginpapakadidihaamon haligid ginuhuwad ka tanan sulan ng balik katapos ginpepa segregate para diri maginaringasa kay mga grade 1 ka so na mga malanga kami pag iniha pag segregated dadamon duro ng mga kuan so bagan that time it was engaging so it forced yourself to your fingers to move your eyes to really look at it intently and your mind to think so yan na ang nakadadahan mga walls bagan waray la kay picture laman niya papel laman bagan waray talaga hiya kuan posible nga the wisdom behind the order ng Operation Backlash para talaga aton mga kabataan makatutok talagahan essential nga things to learn inside the classroom. So ako very positive in welcoming the thought nga talaga the idea nga tanggalon nila iton kay siyahan tenga babasara naton is nga makukuha naton is ang teacher diri na maglilipong ang ulo. Kaya wala niya pagtitir na pinanggunting-gunting, pinampilit-pilit. Hindi magiginastos. Wala na gastos.
So, kumbaga, aniya concentrated, ang concentration niya, makakadalang niya pag inaidlahit iya mga pagsulat, kung ano't kinahanglan, pagtutuhit basics, o mga plano niya, mga instructional materials niya, kinahanglanon, pag-type, kung ano. So, bagahin, gano'n sa pabagan, maghahatag iyahin, kahawan. Kahawan na hunahunan mga bata, kay diri naman niya cluttered nga, para sa nagsasasarang nga, diri ka na maaram kung ano and kuan. So, I am waiting and I am also challenging the teachers nga nagkikitayan na haaton nga why not conduct an action research out of this. Pwede ka mag-conduct in research kay this is an opportunity para makakuha kita ano talaga ang impact haaton mga kabataan kung sugad na inian aton mga classrooms. So, may ada ko mga nasasabtan na teachers nga nag-iinaburido, nagko-complain kay kuno an ira kuno gingastuhan, ginuulan, mawawaray la, tapos na ano la. Ako lot ginahang yung give this idea a chance. Kay bangin la ini nga idea usay makasulbarit aton problema yan na mga kabataan ha, especially in aton learning gaps and learning losses naton. So bangin usay niya nga pamaagi nga talaga makatutukan at kabataan nga makabulig ha aton nga magmoro pay mantaan aton output kada tinuig nga siguro ka before they decided ang mga top brass DepEd iragad gin inaraman gin kuan ana gin kinarukaya kanan ngan uhira paghatag hiton nga order. Subay nga nihin mga studies and researches na sugay ang ginawas. That's okay. So, siguro, hopefully, maupay outcome hiton, kay ipapakuanin mo, siguro i-challenge yung mga or may dating team nga mag-kukuha. Nag-interview ako ng mga senior teachers na ba, mga retired teachers na. Pwede ako na-interview nga duduha nga retired teacher. Tapos nasa rin ako, ma'am, haniyo panahon kay ano naman yan mga 80s. Okay. Mga 80s. Sa ganyan panahon, ano ang kaibahan han structure yan na nga han iyo structure hato nga panahon. Nasa rin niya, masamok manit structure ko na yan na. Yes. Nasa rin niya masamok. Mali po nga ulo pagkuhan ako no, waray na ko no organization kung ano ito niya. So, adto ko no nga ira panahon, may dala specific na kuan in standard nga kung ano ni bubutang. Bagahin klaro ngan every grading period, iragod ko na ito ginliliwanan. Unlike this time ko no nga, paras ko nahan iya apon, kumbaga, pagtikanghan hun yung ada ko nung katapos ng Marson, una, asya na naman gihapon ko ng itsura. Bagan generic na lang ko nung akuan, of which, decoration, nagiging dust catcher na lang. So, sayang naman ano sa liwat, sayang naman ano sa nga, papakianan ko kung ano niya mayayakan, na sayang hiya nga, posible gad ko nung nga may da ko nito impact, kay paras man ko nito haaton, nakita nga ni kuno kitahin malimpyo kumpara kuno nagkakalat. So bagahin maaaburido kuno kita diha nagkakalat nga di kuno malimpyo. Haluwag kuno tat panunahuna. Of which nakasaring ako nga duwari pagud ako nakabasa in research regarding about impact of classroom structuring to learners improvement or academic achievement. So wala pa ko nakit nakabasa. Pero, kung baga, imo paghuhunaw-naon, posible, kay, paras man tuhato, nawalpot kita tatbalay, kalat, malipang itim ulo, wala kasi manininga kalat. Samantala, pag-ulpot mo ni mga malimpyo talaga, wari ko diya pa, hindi nakakalimutan. Ang mga kandaan, diri pa nga kadaan. Ang mga mamandaan ang mga nanay ta, mga sugalidad. Ay nga, mag-upay man lugot hira, magsayon, mga bright man lugot hira, Siguro, simple nga pagtuddo, simple nga
classroom. Napupuro nga ni Akitya na ano, where before, wala man kami pag-agin mga kinder 1, kinder 2. So, tapos naman, grade 1 nanihibaro na kami panbasa. Tapos, ang mga graduates, wala na. Ma-start ka lang diretso grade 1. Pero, pero mag-upay man ang mga kuan, ang mga labas, ang result. Ano man ang kangayana. Tapos, parang talaga makuri. Kaya makuri, kag-anak nga ni nga. May pre-kinder. Nursery. Nursery, May pre-kinder, kindergarten. Wala, makatahan una. Nagpaka-graduate man lahan college. May the age limit or may the age requirement yan pag grade 1? 6. 6. Pareho ko lagi 6, pero hanato, wala. Diretso ka na mga grade 1 without the kinder nga, mga classes. Dako mga bata, daan man lang dako mga bata. I was 5 years old, pag grade 1. Pero kay 5 December man itak birthday. Bisita ka lang to, Anay. Usually, siya lang nanabo. Joke lang. Pero na pinapapasar. Napapasar. As a 5 talaga, di man sabot kay either parehula ako mamadak ang ibang mga grade 1. So, Actually, nagpakyanag yapon to ng principal ako Rizal, may dakod to sa nga lola nga permanent dudulungan iya apo. And then, gipakyanan ko hiya kung ano kaya may isisiring an kadaan nga sistema panutduan nganahan niya na nga kahan kabaguhan datos mga anak kada ako Rizal mga kuan to mga 2012 to 2015 2013 to 2015 yeah, okay. nakadalida. So pagkanan ko yan siguro nay ma'am ini ano kay banganan pag-aram yan na hagi anadto ko no maghawan ng ulo kuno yan ang mga komplikado salit kunot mga mga ulo kuno kunot mga tao kuno yan ang mga tornado na. So diri na ko na maraman hunahon ako ng tuway nangangato. Yes. Waray ko no batasan. Yes. So observation niya. Good manners and rights. Asya na tiging babalik na ano. Ibabalik ito yan. GMRC. Yanahan, nagkuhan man, nag-review man ng curriculum, so ibabalik na tiya. So, si Sir Simplihan, ada curriculum yan na. Kay, totoo gad, sobrang ka-complicated. Itong nanay na hingguti nga bata, di na hibabaro ko na una, pagtutdo na, kay mga kuan naman, makuri naman pinanngaraman kabataan. Bagan, we started complicated, nagiging complicated doon. I hope nga ako very positive man gud la ako in all actions of our secretary had been studied. And diri kasi papabayan ng aton mga educators nga magsayo pa naton figure an aton secretary han iya mga decisions. Of course, may dito mga series of consultations. May dito mga studies that had been the basis of their actions. So kay kun diri kasi pwede nga bagahin paturapakla nga kuan nga waray gudin ko kuanan kay an mananabuhiton diri layton hiya kay makuanin kwarta kundi it would also affect our citizens. Kaya ni mananag ko iniya. So, careful gud itan Department of Education. Kabataan gud it kuan, ginkakarukhayak nan. Nga mananag pa, manunubo pa. So, gada naman kita iton bago ka din challenges din iton sa nga sugahain superintendent. Akon na kuanan akon sa nga nakit-an upon looking at our data, napansin ko nga may mga lugar nga damuan drop out. No nga kuan gud din ay ask an kuan an principal nasa niya nga distance, kapobrihan, amon mga reason. So ako makuri kasi iton nga sinumatan kala. So ako I really made it a point to visit ito nga mga schools.
And na-found out ko good kung ano good kakuri an accessibility han aton mga kabataan nga tuhan basic education service delivery like ang mga schools hagrarayo. Gan magastos talagang duro an transportation. So hi ako an pagkadto ko ditohan mga barangay, nakikistorya ako ditohan mga mulupyo, pagkuwalutan ira pulso, nagpapakiana gud ako ira kung paano masusulbar ang problema nga mawawaray na dropout. So kasagaran ni irayakan ininasi nga sir kay kun aabrihan la kami eskwelahan nga roharan ni dinhi inin masusulbar ini nga man problema nasing ko siya ba magkakasulbar ba gud ito ni problema nga kun abrihan ni eskwelahan. So they start reasoning kung kay ano ang mga advantages. I am doing it kay maaram kasi ako nga kung hi ako makadto katapos mahatag la kay ira diretso nga waray hira kumbaga bulig kun anon iya kuan bagan ananabo waray hiya ownership. Kumbaga they don't belong kumbaga nga. Bagan diri gud ako na kuan diri gud ako makakasari nga may dagud hira commitment. So when they told me nga eskwelahan dagos ko lahat napakiana dayon nga diin man kuan because hira ko dit maram kun ha in it specific point that would give them that will lighten their burden. So kun diin talaga kay di man nagtaga didi Mas kuan nga accessible kadaan siguro man nga damo nga barangay ang makakabenepisyo diri lang yapon. So hira nagtutut do hira then after hiton nagsaring man ako kun paniniguruan naton nga makakuang kitahin eskwelahan. So din niya Borongan ito nagkaada kitahin tutulo. May kita tutulo nga lugar an barangay Pinanagan nga dito bagong baryo Baras. May kita San Mateo ngan may dadamang kita Balakdas. So inihiyaan aton Pinanagan nga cluster inin bagan as of this time kay diri pa man kita makaka-create gud in eskwelahan, nagki-create lang kita ng extension classes nga under hiya ang Pinanagan under hiya Binuangan National High School. So kumbaga ang mga teachers ang kaupayan hini nga scheme naton ang kabataan halimbawa 100 nga kabataan diri na 100 na kabataan makadiha Binuangan kay kung mapasahirahin let's say tag 10 pesos na lang of which dito na siya pasahe doon ako pa kay mga kuan la mga anon motor ano ini habal motor cab ini motorboat okay so kung makuan hira 100 times 10 pesos kumbaga dako yan amount. Samantala, if we will bring the school near to them, so maghakot kita, let's say 7 lang nga teachers and maghakot na maghahandle nga tuhaira, then dakon duruduhan nga bulig. So yan na, ang Pinanagan cluster, ang mga taga-bagong baryo, magbabaktas nala. Mabaktas nala hiya nga na Pinanagan, ang taga-Baras, mabaktas sa Pinanagan, then ang nga diha may dulong nga part, ang aton kuan an aton barangay Patag nga diha may dulong nga part tugbangit Pinanagan bagan riverbank river laan iya kuan ang nagdi-divide ira so magtugbang la talaga ira pwede naman hira join o at least ang kabataan dida barangay Patag diri na makanto dito ha may dulong National High School nga hirarayon iwan so nga kadalida so didi naman ha kuan ha San Mateo and upper and lower San Andres amo naman an iki-cater. Pero you're talking about high school. High school. Okay. This is grade 7, 8, 9 and 10. So bali 4 grades. So junior high school. Na waray ani kita yan na an senior kay baga mabugat ito hiya pag deliver. So at least may ibanan naton an parents hin upat ka tuig nga
nga bagahin financial freedom, kumbaga di na duro hiya ka burdensome. And ini naman na San Mateo, under naman inihiyahan Kalingatnan National High School. So, pagkanto naman dito may Balakdas, under naman inihiyahan may Pangdan National High School. No. So, may Pangdan National High School, ginadamui an era number of dropouts ngadto dito may Amantakop because of the distance kay rayuan na Doro. Last na ito nga barangay. So ito hi Amantakop will just kay andito an amon public assembly nagkuang kami kun ano hay and maupay nasa dira nga didiha sitio kainta ang dapat kuanan kay accessible ha barangay Amantakop, barangay San Pablo, barangay Tabunan, Sabunan ng San Julian, part of it, nga kanang Eastern Samar na, then Balakdas. So, makadahira nila center, katapos magbabaktas na lang ang mga kabataan. Di rin na hira mga kuwan. Di rin ang pipinan masahi. So, ang point nila ba nga, di rin nakakatapusan sa nga bata, tungodhan, kakurihan, panginabuhi kay diri harumamay mag-finance ka kay mahatag ka pahin pamasahi, allowance pa, mapalit ka pahin sura, kung pagkaon. Siyempre, ang mga kabataan, di man magkukuan imo maniniguro ka gud matagan nimo kay baga maawod naman layton nga asin dat iya babalonon. So bagan dapat talaga yan it nga kabataan harani na talagang duroan kuan. So pero pag open tayo at 29 and mag-open pala ang San Mateo nga extension classes nga nahan pinanagan extension. Kay dito naman ang donor naton nga prospective donor naton ang tuna dito Kainta, sitio Kainta and ininwaray pa ko diya go signal nga pero there's an intent already conveyed to us nga bagan positive nga i-donate nira. So, during a local school board meeting, I found out nga kasiniyahan aton good mayor. So, speaking of our good mayor, ako, Mayor Dayan, nagpapasalamat gud ako kay imo. Hindi nga pangabrihan mga kalsada, ngadtuhat mga remote nga mga barangays kay dako kasi yang dako nga development and may hatagan aton mga barangay nganan accessibility han aton mga services madali na kay tungod nga ini nga aton kabutangan nga magbabaktas pa magsasaka pang bukid malusad pan bukid so dako talaga nga bulig-an aton kalsada. So salamat good Mayor Dayan ngan pakasabot ni Mayor during our local school board meeting kay ito kasi nga aton pag-start eskwelahan dapat may ada contribution an local government hin tuna ganin building 2 classroom building. So nagsaring ni Mayor Dayan inina iton ayon ito pagproblemaha ako nagmagpo-problema I'll be the one to to have it to make sure it happens. To follow up kung para ma-build ko dito niya nga 2 classroom. So, ma-build na nga nito niya, makakuha na kita mga documents, then we could now submit our application for permit to operate dito na regional office. So, kung ma-approve na ito, in his time, ma-approve na hiya, ma-rise na doon ang bagong inin iskwilahan din niya Borongan. So, kumbaga, ang aton sa rin ko dito mga kag-anak, pasensya lang kita nga magsasakripisyo kita sa gadini kay amo magudinit bagan nagbabalay ka nga natapon diretso diri pa human so sakay ayad na la. Kumbaga, later on para sa matungatan mga eskwelahan nag-start mong gudin sa gaditon nga mga makeshift lanay, then later on, kung talaga hira, upay talaga hira. Basta matikakan naman. So, warait din ni sugad nga nitatabo nga
Dahil kinikita ta that news di that Facebook nga. Yan hit gawas pag i-eskwela iton usa nga klase. Amo ito ang amon ginkuanan, ginmitingan han aton mga mulupyo ba. Kaya dito aton community, may dito mga tindahan. Okay. Nagbabaligiran sigarilyo, nagbabaligiran mairinom. So akong ganito pinangangamo yung pinanginyo po ko dera nga ayaw gad man baligyahin kuan kabataan kay diri kita mabulig para Ay may god pa na may tada balaod nga di tira pwede Oo, mga di- minors. Di ba? Oo. May dahil. Siyempre kay nga mga kabataan insistent man ito nga magpiper sa manggod pwede tira magsuguhin hinda ko na nga asay naman ang mapalit dito tapos irala susulan so nagsaring ako nga let's be vigilant kung ano't mga kuan tapos i-report ko dahil para magkada kita kay ini kasi nga eskwelahan diri pa kasi inihiya kumbaga close open pa inihiya kay wala pa manggunin ni so itaada pala iton temporary learning space may roof lang aning wall nga magagamay lang nga partition lang nga diri lang makakagubahan ko and so maram ako nga discomfort inin dako para ha aton teachers and learners pero considering at aton mga teachers sugad ka agresibo o sugad ka dedicated I am very positive nga with God's help with His mercy magiging successful good ini siringkuhan mga teachers actually tomorrow afternoon ipanahatag ko na ang mga special order nira para ang mga teachers nga napakyan na sir ikakatukuno kami mga taga Binuangan ba ikakatukuno kami pinanagaan diri ko kami kakata pinanagaan kay bagan too much na dito nagsinakripisyo na kamo for so many years nga aada kamo na rayo rin tapos kakatunod kamo na rayo mapaharayo so nakon babalinon hira tikang ha Binuangan nga din ha center kun nga inhira i-deploy ang mga bag-o naman amo na tikakanto dito nagbagan amang tikang anay hera kuna inan ginsakripisyohan hanakadaanay so inihira nga mga teachers tagusaw sa tamang pagpakian ang principal nagigistorya man hera so nadidetermine taman din hira na okay so ang iba hini ma-assign hira San Mateo nga kuan nga extension classes nga ang iba naman ma-assign ha kainta kay adto hira taga-tabunan hira so kumbaga magkakadahiran oportunidad nga makakuan so kumbaga damoan natagan ning grasya hini nga aksyon nga usang aksyon ang kabataan ang kag-anak nganhan aton mga teachers kaya mga teachers nga nagaharayo nagkadanan oportunidad nga adto nala like ano sa nga teacher baga nagikatuo kiya ba kay diri na kuno para sa nuna nga haros ko niya magdalagan kay harayo mangulit Binuangan yan ako no pag mata niya sisiplat din eskwelahan na kaya ano natira bungsaran so dapat talagang advantages na ginhatag at the first instance pala so later on nasa rin akon mga ka-team na sustain kita kaya at the end milestone ini para aton division that would kung pag-report naton waray na mga dropouts damo ang nagkabalik nga dropouts dako yan duro nga impact kay iton makakabulig itahan kabubuwasan na naton komunidad that's why nasay nga kahira nga paniguro kita kay hikita matintuinan niya na hikita man yan na itaan baman nga nakon kung mag-retire kita wala naman masamo ka at bisan magpe-presentar pa kita nga mabulig di na kita papabuligon kay retired naman kita so samtang nga di pa kita yan na let us not take it as a burden and be happy that we have work and we are working with this cause amo na kumbaga one of which madali kasi na doon ang mga taga Borongan City madali as in natural manggulay ito nga at the first instance baga mabugat pero may resistance ginagbabago pero pag gin-explain nimo himaupay and kuan hirapat na sa nga sige sir count me in ito nga ni nga nasa nga sir sige para diri ko na ko makahatag yung problema
mag-antos lang anay didi ha, kuan. Adi lang anay didi sir, di lang anay ma-move nga to sa ganito ba. So I am very thankful nga. Kumbaga, oo, 4 hours away from my city, from Tacloban City and Borongan, but himaya. Ay, Mao pa induro din akon kuan nga. Very proud ako at akon chief, Ma'am Leia. It akon curriculum implementation division chief, Ma'am Leia Aberia. Dr. Dolfo, Junilo Dolfo, akon is COD. Gan akon assistant superintendent taga-Baybay City. Pero harayo dati akon. Very very blessed to have them as my teammate. Kay dida kasi it makes a big difference kung komportable ka or maupaitin mo. Ngan wala kasi ako naka-experience sa iyan resistance. Nga masay nga dirihiya koan at as in grabe talaga an akong pasalamat sa Dios ba nga inin gikan niya ka Borongan. Sing grabe. We're glad to have you here too. Salute to our teachers. As mga noble ito profession. The noblest profession daw kuno itong teaching. Wala na kita pa kapag break, yung pa may topic in nga saan mo pagtikang good it is kuan inin hit public school 29 August 29, that will be Tuesday kay 28 National Heroes Day man. So pag Tuesday 29 bali an amon kuan an amon plano bagayahin kuan festive hiya nga kuan at atmosphere kumbaga pista sanayon ang amon kay sumunod pa maniyahan buwan ng wika. So buwan ng wika, so sa rin ko bagahin pista sanayon ang aton kuan ang aton pa-effect dito kuan nga anamon mga teachers nagpaka Filipiniana. So nasing manut ako na mga team di division na naman mga supervisors nga kung we are requesting our school heads and teachers to wear Filipiniana. Sa ko dapat naka-Filipiniana para mabisita nga to kay makaraod naman liwat nga kita nag-order katapos di kita naka-t-shirt na kita nga tuhin kuan nga wala kita kuan 29. So if you have time I am inviting you to visit some of our school para makita talaga kuan. Pwede. Oo. Pwede. Madamo po with mga barangay nga wala ito kakagto. Makato kitahin kuan hin barangay nga kumbaga kuan hiya inin along the road la Carlina para andiri nasa ka kay grabe lot hagdan din hi. Pag nasa ka nga hagdan hagtataas. Di na kami mga kuan. So kung ba makakitahin kuan but we need to go mga kuan pala mga around early good mga 6:30 to 7 kay 7:30 man ang flag ceremony. So we need to be there para ma-witness an opening good nira paano nagkuan kay okay naman para at least makaka-cover ka mo. Para makaano ka mo hinalainin. Kay kung bisan kun ini kunta it other topic hiunong mga school age kanan mga learners kay it roll hit mga lolo mahit lola hinit inuulian pag uuli from school hinit nagaataman di lola hinit na sundo danay hinit na attend PTA meetings usually danay mga lolo lagi hapit atin senior moments so it's a welcome idea to have you in our monitoring. So pagkato ko dituhan ko marami tinurahi ako gilapurila ma-visit kita ng school nga ito akong plano bisitahon nga school diri hiya within the city kay kung ba hiya bagan expected naman ko dito nga Big Bang Hira kay damo magunan ira sa so I'll be going to a school nga kuan paano lot nira gin di-deliver it ira opening in spite of the limited resources
and limited number of learners. So bagan ato aman akon kon. Pero as of this time, magawali pa ko naka-decide. Okay. Pero I'll contact you Ano nga day? 29? Tuesday. Okay. This is in your moments. Sige, we make it a date. Pwede liwat, naka-kuanwat ka mo, Filipiniana, why not? Oh, it's solidarity with the opinion. Sabay naman kita yung kuan. Oh God. Oh, para baga may daliwat hira kuan ba? Because it's good to see the real situation. Makuri kasi like for example I made it a point nga nag-i-invest good akong time to visit the school because I will never understand the situation if I am not going to You just delegate somebody. Right. You are not an armchair manager. So ako damo akong sacrifices gihapon. Siyempre physical exhaustion. Payanit ka dapat talagang durduhan nga kuan, then it when you return you have voluminous documents to sign. Dili ka mga ngaturog dayon kay kapoy-kapoyan ka na. Kabinaya kada man You really have to read and sign so that those people who are expecting to have that release the following day, they can have it they can have the document. So makapoy yung duruduruhan, pero at the end nasan gud ako nga sustain laak. I brace myself kay wala man mananabukon maglino ko Ngayon, fulfilling para hain. Fulfilling na nakakasulit. So ako, may nakita yan na future plan nga, may na kasi aton local government, Mayor Dayan programa nga uswag agrikultura. Yeah. So ako, I'm thinking, dukwag agrikultura. Ako, I'm thinking to tailor some of our programs ba, kay dili nga ni kami mag-align amon service delivery, bagan masisiparate ya, bagan makukurian and mayor. So ito nga dukwag agrikultura. Priority program ito ano. I am planning to open a farm school. Nga kumbaga, I am now scouting in mga school nga wide an area. Yes. Pwede talaga hiya ko anan. Doon may na kami na gulayan sa paaralan, pero ito nga farm school, iba man dito ng iya ko. And then, anakon ko pag kung maka-identify kami, then I'll connect with the Department of Agriculture to look into the possibility kung okay ba hiya ko anan nga kumbaga mag-invest kita sa galing ni Nida kung okay hiya kay bahin la makarag ba kung diri healthy and may feasibility study. So we will be connecting with Department of Agriculture. So out of that nasa ring hi mayor nga talaga mo pa hiya nga programa kung mananayon nasa ko mayor madadayon ini kay kailangan light support. Kinanglan na yan support nga usab pa mayor inindiri nga ni kita magburoblig, pabayang ka lang nga ni namon because adi kasi amon tiyang minds. We can never create change if teachers will never cooperate. Gan baga useless man liwat nga para haakon ba, nagsisingakot mga teachers, o payon ta pagtututat mga kabataan kay siyahan ito na mabibiktima kita. Kundi ito maupay. Bahay mag-driver ito na balhabal nga lupad ka nga dito nga nag-iambak ka nga dito kumpas kay warin ito katutduihin maupay nga pamatasan. Yes. So nagdumot itahi mo kay mo ginbubuli diri itong patas na laka mo sayin ko hikaw lagyapan may iba. So bagay kita sayin ko nagninegosyo nga ginuupay naton para sure kitahan output nga and return of investment to us. Sayin ko paniguro kita kay ba maninikon say amidan ako kasi kung dirihi kita hino kun diri na san uman. So kun singko kun dirihi ako hinuman. Kun diri ikaw hinuman kun diri na san uman. So today kita ngan today talaga is the right time. Very interesting discussion an aton na senior Thank you moment. so much. Wala ka sabutan aton oras. It's already 3 Nakita ka rin makapag-break, kay ba?
maarap at damo pa irestoryahan ta pero kay yadi na hi-Marcel na lang time So thank you very much. Thank you so much, Superintendent Edgar Tenasas. Ang imo ano yung mga kumayda ni kung may dudugang. Iton damit mga Boronganon nga tuhagawas. Oo. Okay. Ngahi kamo nagtikang kamo didi pag eskwelahan aton mga elementary schools. I hope nga you will have the heart for the school where you graduated in the elementary and secondary. If you may da ka na yan na grasya nga kuan inin balik-baliki gadman ani may eskwelahan pagbuli. Yeah. O kay damot aton mga kabataan nga nagkikinahanglan talaga yan na. So kung nagkukuri ka hadto maaram ka kung ano kakapoy, ano kakuri an makuri ang pobre. So yan na nga may ada-ada ka na inautunta nga babalikon mo an imo eskwelahan pagbulig. Bisa naman lagamay nga grasya nga mga imo'y babalik para malipayan aton mga kabataan. So ako nanginginyo po, nagre-request ang bumalik man ta kamo. Kung madi ka mo balik ng pag reconnect han iyo past. It mapakianam. How do they do it? Pwede hira may da kasi kami division nga Facebook. May da kami site nga kanan website division of Borongan, so pwede ka send in email kung diri ka maaram. And of course, I'm sure nga may da ka mga sangkay nga di pa diha kuan Borongan nga pwede niyo pakialayunan pagkuan nga to. So amon ikalilipay Ngayon, bisan diri taga Borongan. bisan diri taga Borongan. Bisan diri taga Borongan. Bisan diri taga Borongan nga gusto magbuling amon mga kabataan nga hini nga parte han Eastern Samar. Damo gud talaga nagkikinanglan hin bulig nga aton mga kabataan nga may ada maupay nga kamada huna nga di kun imo buligan diri ka gud sinisaring logi kay talaga may ada talaga nga hatuan. Okay, that was a call for help. Tikang aton schools division superintendent. Bangin man la may mga organisasyon makakabulig buligi tahira. So I guess it's time for us to go for now. Salamat kita nga at aton guest Sir Edgar Tenasas, Superintendent natin diri. Ako Nida Bakilod Villalon. And this is Myra again saying maupay nga oras and until next Monday. The truly sets